Hello mga kajots! Nandito naman ako ngayon, napadpad sa Magic Lagoon. Well, dito lang ito located sa Subic Report. Actually, na-discover ko lang to nung nandun na ako. Galing ako sa client. Then, nag-search lang ako ng restaurant with Instagrammable view. Lumabas to. Sabi ko, uy, okay to. So, punta agad. So, ito na siya. Bale, mayroon siyang sariling pond o fish pond siguro to. Malaki naman, malawak. Tapos, nilagyan pa nila ng walkthrough o parang pinaka-baywalk. Then open shed lang yung restaurant. Pero okay naman yung ambience. So I decided to dine in. At mukha itong patok pag weekends daw, kaya punuan, lalo na sa gabi. Yung mga magtotropa, magbabarkada, dito ra nagiinuman, taga-hangout. Lalo na pag sahod. Tapos, nag-o-offer pala yung fund na yun. Kanila yan eh. Pwede ka pala mag-fishing dyan. So, magbabayad ka, pero yung huli mo, gusto mo, paluto mo, may bayad din. Nung time na pumunta ako, walang nag-fishing kasi mainit, tanghali eh. Pero maraming pamilyang siguro nanggaling sa bakasyon doon sa Olongapo o kaya sa resort, mga resort sa Subic na dumaan dito. Yan yung baywalk niya or walkthrough. Okay naman, meron siyang pantalan. So, may makikita kayong mga ducks, geese na nagsiswimming. So, panalo na rin yung view. Then, yung food naman nila, madami namang choices eh. At ang pinaka-importante, may inumin sila, kaya pantusawa kang pwedeng lumaklak ng alak. So, maraming choices ng pulutan. Ayan, waiting tayo sa in-order, kaya nood muna tayo dito sa mga bibe o mga ducks nila. Ang buhay na buhay naman yung pond eh. Saka paikot ito. So doon sa kabilang baybay or kabilang tabi, meron din mga ibang restaurants doon. Pero itong Magic Creek kasi ang pinakamaganda yung yung estate. Ganda yung gawa ng shed. Meron silang sariling walkway. Yung may mga bench din sa gilid. So, pag ayaw nyo mag-dine-in, pwede rin kayong mag-chill-chill ng inom habang nakaupo sa bench nila. Relaxing lang. Tsaka napakalawak ng parking area. Madami namang malawak na vacant lots sa loob ng Subic Report eh. Ayan na, dumating na yung food ko. So, start na nating tikman. Chibugan na tayo mga kajots.
Yan, umorder ako ng calamares. At saka, ano ba to? Afritada. Anyhow, masarap naman. May lasa naman yung mga food mo. So, habang work from home ako, taking lunch outdoor with an awesome view. Hindi na nakaka-board yung mag-work from home. Kaya panalo na rin. After nung sibugan, syempre busog tayo. So, lakad-lakad muna para matagtag. Walking muna tayo dito sa kanilang platform, sa walkway nila. Nakatuwa kang panoorin yung mga ducks eh. Kasi isa pa pala, plus factor is, wala kasi internet nila. Wala kasi wifi. So, panalo talaga mag-work from home dito sa restaurant. Ayun swimming sila. Ito naman yung open aquarium nila. Dito nagagaling yung mga isda na iniihaw. Ayan, lakad-lakad. Kunyari mayroong kausap.
Tapos ito naman yung kanilang landmark at ang walkway nila. Balita ko nga madami rin yung magamit sa facility na to ng mga para sa prenuptial. Dagdag sa kanilang revenue. Ito lang masarap pag work from home. So, pwede kang mamili kung saan home. Sa malakas ng wifi, kung trabaho ka ng maayos. After dining, diretso na ako sa aking hotel. The Reef Hotel sa loob mismo ng Subic Bay. Pahinga naman, syempre. Tingin mo na lang view sa likod kasi nasa likod lang yung mismong bay. Wala nga lang beach area or swimming area kasi alam na eh. Hindi nakadak na ship. Kaya bumawi na lang tayo sa view. Kadyot sa next biyahe ulit. Thank you sa panonood. Bye!